Anay, palaban to. O, umatras yung isa. O, nauna, tatanungin muna natin, ha? Pagdasal mo na sana, kulang, may sobra. Sige. Ano? Pag mali yung pronunciation. Pag bumalido ang pronunciation, mali. Mangyato, ha? Okay. Title. Azoka. Mali. Hindi siya asuka. Again, suka lang doon sa tuwatu. Mali. Tita, hindi siya asuka. Asuka challenge. Yes, correct. Huwag mong sabihing asuka din ang sagot mo. Sabi niya sa akin, title, Call a Friend. Ano call a friend? Ano call a friend? Ito. Tita, ibigyan natin ng chance. Hoy, di ba ikaw yung saglit lang. Di ba yung pinaris kita sa Chinese noong 2023? Ikaw yon? Hindi. Sino yun? Siya yun sa video, di ba? Naging kayo ng Chinese? Yes! Kapatid mo yon? Ay, sorry. Ay, okay. Akala ko siya. Sorry, magkamukha kayo eh. Eto na. Title. San Sananana. Correct. Sige. Dali lang. Dito kayong dalawa. Dito kayo. Sige na. Di ba call a friend? Sige. Ipo-perform nating tatlo. Dito tayo. Damay-damay. O may bayad, pipili kayo doon. Share na tayo sa ano? Walang iyang, hindi ko Ready? Kanya-kanyang style, ha? 1, 2, 3, let's go. Dali lang. Daw mga aking ang superintendent sa amon, isa lang kami ka-division. Na ni mga maestra. So ano? Dapat mas magaling sa host to, ha? Title of the song? Macarena. Okay, Macarena. Dito ako sa baba. Tsaka sa taas. Wala pa. Dito ka. Dito ka excited ka eh. Single ka ba? Bakit gano'n yung mukha? Bakit pass? Pero single? Hindi. Bakit malungkot ka? Sige, tama na. Macarena, correct. Let's do this. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sige, mahulugod ako. Sadya. Sige. Okay, now, sabay-sabay pong bubuksan ng ating audience. Sir, please join us. Ayan, tignan nyo ang nakasulat sa labas ng paper bag. Ayan, iba-iba po ang nakalagay dyan. Meron pong self-care package. Ninong, ikaw ay may relaxation package. Kitchen package. Sweet corner. Whitening. Naku, pampaputi, tita. Hair treatment. Starbucks. Hygiene package. Birthday package and fitness package. Open your gift. Buksan na natin. Wow, relaxation na, Congratulations! Ilabas po natin ang ating mga papremyo. Wow, spaghetti, Happy birthday talaga. Kapag may spaghetti with cheese, happy birthday na yan. Uy, pwede sa boarding house, ha? Nakasashay ang shampoo, gunting-guntingin mo. Sunrox whitening. Para sa lababo na may tina ang tubig. Char lang. Thank you so much. Palakpakan po natin sila. Maraming salamat po. Ako, eto lang yung kasal na ini-scam namin yung mga audience, pero tuwang-tuwa pa rin kayo. Ang sarap talaga maging Pinoy minsan. Kahit basta masaya. Congratulations, girls! Ano naman? Wala ka kakatch. Liwat. 1. Naulog. Dali. Wag na. Hindi pa. Okay. Mabilis lang. Wala pa. Hindi ka makalin. 1, 2. Tapon. Babot siya. JB, tapon! Congratulations! Palakpakan po natin ang winner natin. Ma'am, please join us here. Okay. Ikaw na naman. Okay. Diyan ka lang, tumalikod ka, wala kang gagawin. Okay, male number 1. Diretso lang. Giselle, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, go. Giselle, mahal na mahal kita.
Nako, Giselle, di na mapuli. Okay, ready? That's number 1, ha? Male number 2, Giselle, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, go. Giselle. Wow! Dali na! Oh! Oh my God! Giselle pala to! Oh my God, nandun sa ano, shampoo. Nakabaligya shampoo sa TV. Liwat. 1, 2, 3. Giselle. 1, 2, 3, go. Giselle. Mahal na mahal kita. Giselle! Pilihan mo dito tayo. Male number 1? Ano, ikaw ka patras ka? Male number 1 or male number 2? 1 na lang. 1, okay. 1, congratulations to male number 1. Palakpakan po natin. Oh. Siya si number 1. Okay, gagayahin mo ang kanilang gagawin ng couple. Una ay yakap. Yakap, JV. So sweet! Imagine, sa napakabilis na transition ngayong gabi ay may kayakap ka bigla, ano? Hawakan natin to. Ipasubo natin si Giselle. Ready? 1, 2, 3. Yakapin mo ang lalaking napili mo ngayong gabi. 1, 2, 3, and yakap. Put your head on my shoulder. Ah, tama na. Tama na ang kilig. Sabihin mo nga sa harap niya, Giselle, mahal na mahal kita. Ready? 1, 2, 3, go. Giselle, kalma lang. Yaka yung dalawa eh. 1, paikot mo. Giselle, kaya mo yan. Okay, 1, 2, 3, paikot. Go. Sige, sir. Set up.